All right. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na kayo, hindi maganda ang ating pakiramdam ngayon dahil sa mga sunod-sunod na ulan. All right. Alright, magandang hapon po at siyempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out po. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Kay Ma'am Rosalina, ayan, 1 million in the house. Mega love shout out. Kay Ma'am Analisa, mega love shout out. Kay G Chang Wok, ayan, mega love shout out. Kay Miss Manny Sanchez Vlog, ayan, mega love shout out po. Kay Paul Donisa Official, ayan, mega love shout out. At siyempre kay Audrey Nicole, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre sa solid nating mga subscriber dyan, mega love shout out po. At Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok kayo ng mundo, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Alright. Ang atin pong pag-uusapan ngayon, ano, yung mga nangyari sa Senado, ano, kung saan matagal ko nang nabanggit ito, no, na pagpasok ng 2026 ay umpisa na. Yung malalaman nyo na yung ano, malalaman nyo na talaga yung may mga ambisyon pagdating ng 2028. Ayun, kung saan lumabas na ang katotohanan. Unti-unti na sila, no? Kung saan nagkaroon ng balasahan pagdating doon sa Senado, no? Ang inaasahan nga sana ng lahat nung araw na yon ay yung Congress ang magkaroon ng balasahan, pero baliktad ang baliktad ang nangyari. Senado, kasi alam na kasi yung ano, natutumbok na kung saan patutungo. Siyempre magkumpare, di ba? Inaanak magkumpare, kumbaga magkumparing ano, siyempre sino bang magtutulungan? Di siyempre magkumpare. Di ba? Pero hindi naman kumpirmado yan, no? Ayun lang ang ating mga ano doon, no? Kung saan nakakapanghinayang na ayun na sana ang momentum, ano? Lalabas na sana ang mga tunay na sangkot. Ang problema, hindi natin alam ang nangyari sa kasarapan ng kanilang ano, pagdinig doon sa Senado. Hindi nila alam na mayroon na palang balasahan na mangyayari doon sa loob ng Senado, no? Kung saan ang unang naging pasya ng bagong Senate President na si Tito Soto ay sundin yung tinawag ni Speaker Martin Romualdez na
ah, sundin yung request ni Bryce Hernandez na hindi siya safe sa Senado. Kaya sa madaling salita, bardagulan ang Senado, palitan ng mga matitibay na panindigan kung saan aywan ko, hindi ko maintindihan bakit nagmukhang iskol-bukol. Alright, mega love shout out kay Triplets Little Boy Penis, Boy Fishing, ayan, like dan, ayan, boss, maayong hapon kay Triplets Little Boy Fishing, ayan, mega love shout out. Ayan, 5 million in the house. Kayo ba, ano bang sinyo sa mga nangyayari ngayon na korupsyon sa ating bayan? Mayroon bang nakakatuwa ba or nakakabuisit na? Alam nyo ang ang nangyari sa Nepal at saka sa Indonesia, ganyan din ang nangyari sa atin. Lumabas na ang tunay na kumbaga puro korupsyon. Kaya sa Nepal, hinanap nila kung sino ang mga puno at pinagsusunog nila yung kanilang bahay. Masyadong radikal yung mga ng Indonesia, ng Nepal. Grabe, lahat po, boss, apektado, di ba? Lahat talaga. Walang ligtas diyan kasi nga pagbaha, lahat talaga apektado. Di ba? Ngayon nakakatuwa na ba itong mga congressman natin? Kasi hindi naman sa totoo lang hindi naman ito magagawa ng hindi naman ito magagawa talaga ng mga kontraktor Kung hindi insert itong mga congressman, ang problema, siyempre alam mo naman, milyon ang ginasto nung last election, ang gagawin? Kailangan bumawi. Di ba? Kasi kung aasahan lang nila yung sahod nila, wala pang kalahati do sa ginasto nila nung last election. Di ba? Kaya dapat ang maging presidente, ang maging susunod na presidente, talagang alisan na talaga ng insertion itong mga congressman na ito. Diyan talaga nagkaroon ng diyan talaga nagkaroon ng hokus-pokus pagdating sa insertion na yan. Dito sa Mindanao, boss, maraming pang-ayuda na dumating. Dati ngayon wala na. Di ba? Kasi nga election nga. Ngayon saan galing 'yon? Di ba budget 'yon? Taong bayan ang nagsasakripisyo. Ngayon anong ginawa? Yung mga content creator, yung mga yung mga online seller, lahat ng nakikinabang sa online, pinipilit nilang malagyan ng tax. Samantalang hindi biro ang isang content creator, 30% ang binabawas yan. Bago mo makuha ang sahod mo, ay 30% ang bawas yan. Tapos babawasan pa ng BIR. Ano pang matira sa iyo? 'Di ba? Okay lang sana kung halimbawa man bawasan ng tax. Lahat bawasan ng tax. Kung wala kang malalaman ng mga ganitong nakawan, 'di ba? Kaya nakakalungkot na lahat na lang halos, sa totoo lang, pag nagdura ka at nahuli ka, may violation ka, may kaso ka, magbabayad ka. Lahat. Tapos kamukat-mukat mo napunta doon sa mga project, inubos na ng mga kontraktor at saka yung mga politiko nating magagaling nating politiko. Kay Duterte pa yon, maraming ayuda. Ngayon wala nang dumating dito. Di ba? Kaya nga siyempre, sa lahat ng bagay, kung titingnan natin, nakakapanghina.
malalaman natin yung ganitong klaseng kurakot. 'Di ba? Manghihinayang ka sa binabayad mo. Pero pag bumili ka ng asin may 12% bat ka na doon. Bibili ka ng noodles, may 12% bat ka na. Tapos malaman-laman mo, naubos na pala sa naubos na sa kananakaw ng mga magagaling nating mga nakaupo. 'Di ba? Sayang ang pera natin na hindi natin pinag-igihan. Kaya kung makikita nyo, hindi dapat tayo mangungutang. Kaya tayo nagkabaon-baon sa utang kasi nga nauubos ng ginanakaw yung pera ng taong bayan. Nauubos na. Kaya anong mangyari? Ang tanging paraan na lang mangutang para mapunuan yung budget sa loob ng isang taon. Di ba? Mega love shout out kay Miloy Ongo. Gandang hapon. Gandang hapon, idol. Yun nga, idol. Parang ayaw na namin magbayad ng tax. Napunta rin sa mga ayan, masisiba. Lubog na sa problema ang bansa. Lubog pa sa baha. Di ba? Comment po yun, no? Kaya, di ba? Pero hindi naman po pwedeng hindi tayo magbayad. Kasi, makakasuhan din tayo. Di ba? Makakasuhan tayo pag hindi tayo magbayad Lee Sung Sun, ayan. Good afternoon kay Lee Sung Sun. Ayan, mega love shout out to you, my dear friend. Lee Sung Sun, ayan. Hindi naman po pwedeng hindi natin susundin, di ba? Kasi nga, tayo ang makakasuhan. Di ba? Ang lupit. Ang lupit ng gusto nating parusahan yung mga namumuno. Gusto natin parusahan yung mga namumuno. Hindi tayo magbabayad ng hindi tayo magbabayad ng buwis. Hindi naman po pwede kasi tayo makakasuhan din tayo. Di ba? Ayan. Ayan, triplets. Ayan, binigyan kita ng jacket. At sa si Milo, ilagyan ko rin to. Alright, may mga jacket na kayo. Kay Miloy Ungo, di ba? Hindi naman po pwedeng hindi tayo magbayad, di ba? Pero masasabi mo talaga na talagang nakakapanlumo, nakakagalit. Anong dapat nating gawin? Pumunta ka sa kalsada at nagkamali ka ng sigaw-sigaw, dampot ka ng pulis. Hindi ka magbayad ng buwis. Kaso ang katakot-takot na kaso ang abutin mo. Kasi bawal yun Di ba? Maliban na lang pag kung sakali man na magprotesta tayo sa anong paraan, di ba? Para siguro malaman ng lahat na hindi na nakakatuwa. Di ba? Salamat sa blows, sir. Yan. Thank you din triplets. Little boy. Kaya sayang yung mga yung mga panahon na hirap na hirap tayo sa kakatrabaho. Lalong-lalo na ako, pangkaraniwan lang akong driver. Hindi naman tayo big time. Di ba? Tapos kaltasan ka ng katakot-takot na buwis pag namimili ka. Di ba? Grabe ang
parang napoprostrate na rin ang ating mga kababayan sa mga nangyayari ngayon. Kaya nga maraming, alam mo, hanga ako doon sa ano, no? Talagang isinakripisyo niya yung Miss Earth. Talagang nag-speak up na siya doon sa ano. Nag-speak up na siya tungkol yan sa nakawan sa flood control, ano? Kaya siguro hindi pinalad. Kasi siyempre, ikaw ba naman iyon ang speak up mo, Miss Earth. Sa bagay, iyon talaga dapat Tama lang na magsalita siya doon kasi Miss Earth, kalikasan, pasok doon yung kalikasan di ba? Oh. Saan ba yung flood control, di ba kalikasan yon? Dapat lang na mag-speak up siya, pero ang nangyari parang nababas pa siya gawa ng sa pagsalita niya doon sa flood control na yan. Pero hinahangaan ko siya dahil napakagaling, hindi siya natatakot na hindi siya natatakot na magsalita. Dapat lang naman, di ba? Kasi nga sa totoo lang, hindi talaga kayang gawin niya ng hindi kayang gawin niya hindi yan kayang gawin ng mga kontraktor, ng mga engineer kung wala talagang nasa likod niyan. Kasi sa totoo lang, yung budget na yan, ang gagaling talaga yan sa mga congressman. Di ba? Kung tayo na lang magsaliksik na lang tayo. Magsaliksik na lang tayo. Sa isang eleksyon, gagasto ng 50 million hanggang 100 million ang isang politiko. Ngayon, saan niya kukunin yan? Kung hindi siya gagawa ng paraan na makabawi. Diba? Kaya minsan, ang ano natin, talagang hindi na mawala talaga sa sistema yan. Maliban na lang kung itong mga lumalaban na ito, katulad ni Magalong, katulad ni Vico Soto, pangalanan na nila para mahiya-hiya naman sa susunod. Wala, puro name drop. Kasi nga, ang target nila is 2028. Kailangan mag-ingay na nila para makilala. Ngayon, bakit nagkaroon ng balasahan sa Senado? Sino ba si Tito Soto at saka si Ping Lacson? Di ba, nag-ambisyon sila na maging presidente noong 2025, vice president. Ngayon 2028, nahahalataan na natin na may plano na naman sila. Kasi nga, manalo matalo, senador pa rin sila. Di ba? Maliban na lang kung talagang may pinoprotektahan. Or may pansarili talagang interes. Nakikita nyo? Napakaingay na. 2026 pa lang, lalong-lalo na pagdating ng 2027 yan. Ngayon, hindi nila matarget itong vice president gawa ng wala, may isang taon silang may isang taon silang aantayin. Pero ang niyan, talagang pilit. Kung makikita nyo ang investigasyon, lalo na sa Kongreso, yun si Luistro, pilit talaga nilang dinadala doon sa previous administration. No? Ang problema, itong si Diskaya, hindi nila kayang kasi nga, kaysa mamamatay ang katwiran ni Diskaya, kaysa naman hatulan ako ng 120 million na Pilipino, ito na lang na mga politiko na pinangalanan ko, at least iilan lang sila na magusga sa atin. Tama naman. Diba? Ang problema, dinadivert talaga, pilit na dinadivert yung congressman, diba? Parang parang naglulukuhan lang. Isipin mo, ang pinagbibintangan yung mga congressman, pinangalanan yung mga congressman. Huwag kayong mag-alala, kami ang mag-iimbestiga sa sarili namin. Di ba? Ay nako.
Nakakaloko ang ating mga ano, no? Nakakaloko ang ating mga magagaling, mga honorable yan. Kagalang-galang. Pero nasasangkot sila, silang mag-iimbestiga sa sarili nila. Di ba? Hindi man lang sila nagkaroon ng delikadesa na, hindi kami dyan makialam kasi nga, gawa ng nasasangkot yung mga pangalan namin. Kaya dapat magkaroon ng independent. Ang problema, silang mag-iimbestiga sa sarili nila. Di ba? Di parang anong ibig sabihin yun nun, di ba? Nakakatuwa. Ngayon, kayo naman po ang tatanungin ko, tama ba na dapat lang ilabas lahat ng mga kontraktor nito kung sino-sino talaga ang mga nasa likod niyan? At natutuwa ba kayo na sa laki-laki ng binabawas sa atin na tax, malalaman natin na nauubos lang pala sa korupsyon? Di ba? Ayan, kayo naman po ang sa comment section diyan. Hindi natin inaano dito kung antay man kayo o pro, kung maka Duterte man kayo, kung maka Marcos man kayo. Ang tinitingnan natin ngayon yung mga nangyayari. Di ba? Yung mga nangyayari ngayon sa atin. Yung yumayanig, dumadagongdong na flood control. Wala pa dyan yung mga wala pa dyan yung mga kalsada. Alam nyo, mayroon akong iano sa inyo. Yung sobrang dami na nila, idol. Ilabas na idol para magbayad na ang dapat parusahan. Di ba? Mayroon pang yun doon sa pinapasukan ko sa isang subdivision. Nung bago mag-pandemic, siniminto yon. Siniminto. Pagkatapos ng pandemic, di ba, dalawang taon yung pandemic. Pagkatapos nung pandemic, kinalkal uli, siniminto uli. Ngayon, tinanong ko yung engineer, batang-bata pa yung engineer eh. Sabi ko, engineer, bakit kailangan yung kalkalin yung kalsada na okay pa naman, wala pa naman biak, wala pang lubak-lubak? Alam mo ang sagot sa akin nung engineer, sir, kasi hindi na pwedeng ng kontraktor. Nakuha na ng kontraktor yung advance eh. Nakuha na ng boss namin yung advance. Kaya dapat ang sisimintuhin nila yung isang porsyon doon sa subdivision, yung papasok sa isang anong tawag nito, yung bahayan ba, sa isang yung kalsada na maigsi lang yun, kung saan itong compound, di ba? Ang target sana, yun ang sisimintuhin. Ang problema, hindi pumayag yung mga residente doon, gawa ng maayos pa naman yung pagka-espalto. Kumbaga matibay yung pagka-espalto eh. Kaya ang nangyari, i-divert nila, inilipat nila. Kaya kinalkal nila yung kalsada. Alam mo, may isang kontraktor doon na nakatira. Pinagmumura nila yung kontraktor, as in natigil yun ng 2 linggo gawa ng hindi pa naman talaga sira yung kalsada. Talagang naghanap sila ng pagkakapirahan. Kasi hindi na pwedeng naka-advance na yung kontraktor. Kumbaga naka-advance na yung nag-request doon ng project. Sakop pa naman yun nung congressman yun na guwapo. Oh. Asawa ng artista. Nasasakupan yun. Hindi ko alam kung kanyang insertion yun. Kaya nga galit na galit yung isang kontraktor kasi sabi niya, bakit yun naman kinalkal yan na hindi pa naman sira?
Galit na galit talaga. 2 linggo na pending yun. Yung kalsada na yun gawa ng pinagmumura talaga nung nakatira doon na residente. Kasi nga hindi pa pag makita nyo talagang manghihinayang kayo. Bakit nila? Kumbaga, 'di ba, ang isang kalsada, 'di ba, pinadadaanan niya ng wales para mag-wrap. Hindi pa nga napupudpud yun eh. Kasi nga loob ng subdivision. Ang mga dumadaan lang doon na sasakyan, yung mga taga roon sa subdivision. Kaya kahit 10 years, kahit 15 years, hindi masisira ng basta-basta yun kasi wala mang pumapasok ng mga truck doon. Maliban lang pag may nagpagawa ng bahay doon, may magde-deliver ng mga materyales, iyon. Pero hindi ganoon kalaki. Kaya makikita mo, hindi lang sa flood control ang nakawan. Pati yung mga kalsada. Kung makikita nyo ang kalsada, makikita nyo. Tingnan nyo ang kalsada. Pag siniminto nila yan, lalong-lalo na yung hindi mga major road, yung mga secondary road, pag siniminto nila yan, halos 1 buwan yan bago buksan. Kasi nga, hindi maganda yung pagkasiminto eh. Hindi class A yung ginamit na siminto. Kaya kailangan nilang patigasin yun hanggat sa magsawa na yung mga residente. Yung mga residente na lang ang magbukas. Maraming mga kontraktor na ganyan sa kalsada. Makikita nyo. Pero makikita nyo yung mga lubak-lubak. Hindi naman nila sinisiminto. Hindi naman nila nire-repair. Ibig sabihin, yung mga congressman doon, mga masisipag yun. Kasi hindi pa sira yung kalsada, may budget na. Di ba? Dapat itong mga maingay na ito, katulad ni Mayor Magalong, dapat pangalanan niya na lahat. Huwag na siyang matakot. Ang pinapangalanan niya lang, yung pinapangalanan si Saldico, si Romualdez. Kung talagang may alam siya, sabihin niya na. Kung talagang anti-corruption siya, sabihin niya na ang totoo. Diba? Huwag na siyang matakot kasi kakampi niyang taong bayan. Diba? Pag nagsasabi ka ng katotohanan, kakampi mo ang taong bayan. Si Vico Soto naman ang tinitira, si Diskaya. Paano? Ikalaban niya yung nakaraang eleksyon. Kaya si Diskaya lang ang limited lang siya doon. Wala siyang pakialam sa iba. Limited lang siya doon kasi kalaban niya yun sa sa nung nakaraang eleksyon eh. Baka sa susunod, kalaban niya pa yon, kaya dudurugin niya na ng gusto. Di ba? Maganda pa ito si yung Barsagang mali, yung batang Barsaga. Talagang binira niya si Romualdez, pati si Tito Soto, binira niya. Magkumpare kasi kaya kinakampihan. Diyan makikita niyo yung makikita niyo naman yung mga may mga konti pang pagpapahalaga na natitira. Marami pa naman yan, hindi naman lahat ng congressman ganon. Marami pa naman diyan na may pagpapahalaga pa sa taong bayan. Pero yung iba, iwan ko yung iba. Kasi nga wala nang ibang inisip kung paano nila mabawi yung ginasto nila nung nakaraang eleksyon. At yung gagastusin nila sa susunod na eleksyon para hindi sila matalo. Mayroon pa nga dyan sa amin din. Sa lugar namin, may bakal naman. Totoo naman, malalaki talaga ang bakal. Ang problema, walang pundasyon. Malalaki ang bakal. Kaso lang, hinulugan lang ng mga bato, tapos binuhusan. Siyempre, pag binuhusan mo yon, maraming butas-butas kasi masasahod yun ng mga bato. Ngayon, doon naman nakasunod yung mga mason. Pupunuan nila. May tibay ba yun o wala? Siyempre walang tibay yon, wala pang pundasyon.
Pero talagang malalaki ang bakal. Malalaki talaga ang bakal. Ang problema, walang pundasyon. Siguro tama 'yon. Kasi maraming nakatira doon sa gilid ng estero. Ayan, para makita nila na walang hokus-pokus. Ayan, lakihan nyo yung bakal, pero wag na kayong maghukay ng pundasyon kasi malulugi kayo. Nalugi nga, 3 kontraktor bago natapos. Nagkabaranggayan pa nga kasi yung mga tao bali-bali na lang. Walang pira yung kontraktor. Ubos yung pira ng kontraktor. Hanggat sinalo na lang nung isa. Para lang matapos. Kawawa. Di ba? Kasi kung tama 'yung sinasabi ng mga Diskaya, hindi namin 'yan magagawa kung wala sila. Ayan, Hadiha, mega love shout out. Palagi to si Hadiha 83. Lagyan ko nga ng ito. Lagyan ko nga ito ng brief. Ayan. Good afternoon, boss. God bless. Yan. Mega love shout out kay Hadiha 83. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Alright. Diba? Kayo po, anong masasabi nyo? Nakakatuwa ba yung ating mga politiko or nakakasuka? Diba? Nakakatuwa ba or nakakasuka? Pasensya na kayo, hindi magandang aking pakiramdam. Alright, natuwa si Hadiha. Diba? Kasi nga, kung tayo magbubulag-bulagan, hindi na tayo magsasalita, paano na lang? Salamat sa jacket po, Hadiha 83. Yan. Salamat din sa pagdalaw, Hadiha. Diba? You're welcome, enjoy. Siyempre, enjoy lang tayo. Hanggat itong ating mga nangyayari sa ating kapaligiran, enjoy pa rin kasi magpapaano lang tayo sa stress. Idol, driver ka ba ng van? Hindi po. Driver ako ng private. Kay John Lawrence. Ayan, lagyan kita ng jacket, John Lawrence. Ayan. Hindi, driver ako ng private. Ayan. Alright. Ayan, anong masasabi nyo sa mga nangyayari ngayon? Kayo naman ang tatanungin ko. Nakakatuwa ba? Keep up the good work, boss. Naway magkaroon ka ng maraming magandang kapalaran at laging malusog. Ayan, thank you Hadiha 83. Alright, lahat naman tayo dumadaan doon. Siyempre, kailangan lang natin kailangan nating sumikap para may ipapanakaw na naman tayo sa magagaling nating congressman. Pero hindi naman lahat ng mga congressman. Mayroon naman congressman na mayroon naman congressman na maayos naman. Katulad kay Toby Chanko. Talagang sinimantala? Napasok ng sindikato yung sistema ng lalong-lalo na sa DPWH. Napasok ng sindikato. Grabe. Siyempre, alam nyo, hindi naman magagawa ng DPWH yan kung walang paano itong mga congressman? Pasok ng budget. Di ba? Pasok ng budget. Para lang makakuha ng gagamitin sa sunod na eleksyon. Ayan. Hinihingian. Siguro naisip ng mga district engineer. Gano'n naman pala kung kayo nga nagnanakaw paano naman kami? Di ba?
Kaya naging grabe ang ano natin. Nakakapanlo mo lang na malaman mo bilyon-bilyon. Ibig sabihin, sa bilyon-bilyon na yan, na ginasto na yan, wala dapat naghihirap na Pilipino. Diba? Kasi kung ginamit yan sa mga Pilipinong naghihirap, walang maghihirap na Pilipino. Kaya nakakapang hinayang, nakakapanlumo ang ganitong klaseng malalaman na mga iskandalo. Oh, tapos yung mga congressman naman natin, ang gagaling, imbestigahan yung sarili nila. 'Di ba, no? Iimbestigahan yung sarili nila. Tapos selected lang yung kung sino lang ang gusto nilang ipasok, doon lang 'yon. Hanggang doon lang, hindi na pwedeng lumayo. Oh. Sino bang kinakanta? Ang kinakanta yung speaker at saka si Saldico. Bakit hindi nila ipatawag? Kung totoo lahat 'yon. Oh. Siyempre, hindi nila kaya. Kasi mawawalan sila ng budget. Mawawalan sila ng budget. Oh. Ngayon, sino ba yung mga diyan? Sino ba yung mga nag-iimbestiga diyan? Sa Manila, palaging lubog yan sa baha. Sino bang congressman diyan sa Manila? Palaging lubog yan sa baha. Oh. Quezon City, palaging lubog yan sa baha. Alam niyo yung magtataka kayo kung talagang seryoso itong mga natin. Magtataka kayo, yung underpass ng Aranita hindi binabaha. Samantalang mas malalim yon kaysa doon sa Aranita mismo. Yung hinukay doon sa underpass ng Aranita. Pero yung Aranita mismo kahabaan, binabaha. I don't understand politics, but it's the same where I am. Yun na nga po, hadiha, ang doon. Nagiging na yung politika natin. Tama nga yung sinasabi nung isang veteranong reporter yung sa Radyo Agila na kung gusto mong yumaman, magpolitiko ka. Isipin mo yon. Mayroong mga politiko, lalong-lalo na yung mga probinsya, talagang gugurgurin yung kalaban para lang manalo. Bakit sila maggugurguran kung walang pira dyan? Di ba? Iyan lang ang palatandaan. Bakit sila maggugurguran dyan? Mag-aaway-away sila sa posisyon. Hindi sila mag-away doon sa kanilang mga gagawin. Hindi yung pag-aawayan talaga nila. Ubusan ng lahi, kumbaga. Di ba? Kung walang pira, ay nako, maraming mga yung mga kababayan natin, siguro matauhan na sila. Yung mga politiko na yon, tandaan na nila pagdating ng 2028. Ikisa na kaagad nila yan. Maghanap sila, suriin nila ng maigi. Suriin nila ng maigi kung talagang totoong seryoso ang kanilang paglilingkod sa bayan. Kasi kung ikaw ang hangarin mo maglingkod ka ng tapat sa bayan, hindi ka makikipagurguran dyan sa iyong mga kalaban. Di ba? Makikipagurguran, ibig sabihin hindi ka seryoso sa iyong plataforma. Maging masaya ka lang, boss. Ang mahalaga ay nabigyan pa rin tayo ng kalusugan. Tama. Masaya pa rin tayo kahit ganito tayo ngayon. Di ba? Alam nyo, nakakapanlo mo hadiha yung mga pangkaraniwan na manggagawa, lingguhan ang sahod. Magkano sasahurin nila sa isang linggo? 3,500, 3,800, 4,000.
Kung na ano nila yung, kung nabuo nila yung 6 na araw or may pasok sila ng linggo, makabuo sila ng 4,000 na sahod. Isipin mo yon. Kukwentahin mo ngayon yung 4,000. Bibili ka ng bigas, magkano ang kilo ngayon? Kung mayroon kang 2 anak, 2 anak lang yun, ha? Magkano ngayon ang ulam? Bibili ka ng isda, 250. Bibili ka ng mga noodles. Kung nangungupahan ka pa, magkano ang upa mo? Pinakamababa, 3,500. Kaya walang patutunguhan. Kaya maraming mga bata na napapariwara. Kasi nga, hindi nababantay ng maayos ang magulang. Sa kagustuhan nilang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak, nagtatrabaho yung mag-asawa. Di ba? Sa pagtatrabaho naman nilang mag-asawa, hindi na nila napapansin, hindi na nila nakakausap ng maayos yung kanilang mga anak. Hindi na nila nabibigyan ng atensyon yung kanilang mga anak kung may mga problema ba na nangyayari sa maghapon. Kasi wala sila parehas eh. Pagdating nila gabi, makakarating sila gabi kasi puyat. Traffic. Ang sasalubungin nila, traffic. Makakarating gabi. Magluto, wala nang panahon sa mga anak. Pagkatapos magluto, kakain na, tulog na kasi gabi na eh. Wala nang kwento-kwentuhan, wala nang banding-banding. Tapos gigising yung nanay, madaling araw pa kasi nga hindi po pwedeng gumising siya ng tanghali. Kasi nga malilit siya sa sobrang traffic. Di ba yung mga anak niya tulog pa. Siyempre paglulutuan niya yon. Anong nangyayari? Hindi na alam nung nanay na napapariwara na yung kanilang mga anak or nabubuli na sa kanilang pinapasukan na eskwela. Magugulat na lang sila yung anak nila. Problemado na. Di na pumapasok. Oh. Anong katwiran ng nanay? Hindi namin alam eh. Kasi nga palaging nasa trabaho, darating gabi na. Wala na silang banding-banding ng kanilang mga anak. Tapos malalaman mo ganito. Katakot-takot na flood control, nakawan. Di ba? Nakakatuwa ba 'yon? Lalong-lalo na dito sa Metro Manila, grabe ang traffic. Napaka-traffic. Kung halimbawa sa Novaliches ka, ang pinapasukan mo sa Cubao, kailangan maglaan ka ng 2 oras para hindi ka malit sa iyong trabaho. O kung alas 8 ang ang pasok mo, kailangan alas 6 umalis ka sa inyo. O kung alas 6 ang alis mo, anong oras ka dapat magsasaing, magluluto ng baon mo? Baon ng anak mo sa eskwela. Pagkain nila sa maghapon. Di ba? Natural, gigising ka mga alas 4. Pag uwi mo naman ng alas 5 ng hapon, maglalaan ka na naman ng 2 oras. Or hanggang 3 oras. Makakarating ka alas 8 ng gabi, magluluto ka na naman. Di ba? Wala nang talagang doon ako humanga sa mga Pilipino na talagang binibigyan nila ang kanilang best. Kaso lang, sa hindi na makayanan, hindi na nila mamanage yung oras nila sa kanilang mga anak. Ayun, napapariwara na. O, napupunta na sa mga barkada. Ayun, hanggat sa hindi na maganda ang ginagawa, naging sakit na ng lipunan. Di ba? Marami yan kahit sa amin, sa lugar namin. Kaya nga kami doon sa aming organisasyon, pinipilit namin na ang magkaroon kahit papano yung mga magulang ng kaalaman pagdating doon sa
pag-monitor kahit nasa trabaho, mamomonitor nila ang kanilang mga anak. Diba? Nagkakanda kami ng maraming seminar pagdating sa family bonding, para lang kahit papano maiwasan na maligaw ng landas yung kanilang mga anak kahit sila may trabaho pare-parehas. Kasi isipin mo yung kung nandito ka sa Metro Manila. Kaya sa totoo lang, dapat talaga gawin ng tawag nito, isa na lang ang minimum wage. Gawin ng isang minimum wage para yung mga nasa probinsya hindi naluluwas ng Manila. Diba? Hindi man magawa kahit makadikit man lang ng konti. Yung konti lang diferensya na kung pupunta ka ng Manila, talo ka na sa pamasahe. Wala ka pang kasiguraduhan. Kung ka na sa probinsya, kahit konting diferensya, iba ang Bulacan, iba ang Rizal, iba ang Bicol. Diba? Kaya ang gulo-gulo. Pilipina Raquel TV, yan, mega love shout out. Magandang hapon po. Kaya nga nakakapanglo mo na ganito ang mga nangyayari sa atin. Ewan ko kung hanggang saan tatagal itong si BBM, si President Marcos. Kung kaya niya talaga yung kanyang pinsan. Tusok na po, host. Yan, thank you sa iyong patusok. Pilipina Raquel TV. Ayan. Good afternoon po. Ayan, lagyan kita ng ano. Lagyan kita ng panty. Di ba? Kung saan patutungo itong ni Pangulong Marcos. Kung hanggang saan ang tibay niya. Abangan natin kung saan siya aabot. Anong mangyayari sa kanya sa hinaharap. Diba? Nako, kunwari lang yan si BBM. Meron din yan secret sa mga nakawyaman ng kabanang bayan. Diba? Mayroon talaga. Yung pag-upo niya pa lang, diba? Ano na ng BIR yun, hindi na pwedeng umapila. Pero anong nangyari? Siyempre presidente na siya, na presyon, di ba? Iyan ang mga sikreto, mga sikretong nakaw. Mayroon pa siyang kaso sa ibang bansa na siyempre hindi siya mahuli-huli pag nandoon siya sa ibang bansa, gawa ng mayroon siyang immunity kasi presidente siya. Pag pumunta doon, dala-dala niya yung official cell ng Pilipinas, hindi siya pwedeng hulihin. Pero pag tapos na yung kanyang termino at civilian na siya, pag tumapak siya ng Amerika, huli siya kasi may kaso siya doon. Silang mag-iina. Di ba? Kaya tingnan natin ang tibay. Kung hindi niya pagtatakpan yung kanyang pinsang buo. Di ba? Maraming mag-iingayan ngayon kasi malapit na ang 2028. Ang target nila yung 2028 na eh. Yung mga gustong maging presidente, mag-iingay na talaga ngayon yan. Talagang mag-iingay na yan, magpapakilala na yan kasi sasakay yan eh. Kung ano ang kanilang mga balak pagdating ng 2028, hindi pa natin alam. Pero makikita mo diyan kung sino ang mga maiingay. Makikita mo pagdating ng 2028, magpapile na yan. 2027 pa lang. November file na yan eh. October 2027, di ba? Isang taon na lang. 26 na ngayon eh. 27 October file na yan yung mga senador, presidente, magpapile na yan. Kaya ngayon nag-iingay na yan kasi nga ang pagka-presidente, ang preparasyon niyan is hanggang 3 taon talaga ang preparasyon para maging
para magpakilala sa mga ating mga kababayan. Nag-ikot ng nag-ikot, di ba? Biruin mo, nilabas ni Soto si Bryce dahil kay Romualdez eh. Suspect yun, bakit siya nakinig doon? Bubutan ka. Itong si Soto, bakit niya ginawang, alam mo sa hiya niya, no? Pilipina Raquel. Alam mo sa hiya niya, para lang para madapinsan niya yung kahihiyan niya. Pumayag na lang siya na dalhin doon sa Pasay City Jail. Sa kahihiyan niya ba na bakit siya nakinig doon sa kay Bryce Hernandez at bakit siya nakinig doon kay Romualdez na ang tinuturo nga ay si Romualdez. Oh. Kaya para lang hindi siya mapulaan. Kasi ito parang parang bulaang propita ito. Para hindi siya mabulaan. Pumayag na lang siya na dalhin sa Pasay City Jail. Pero ang target talaga noon, palalabasin yon. Nabuking lang siya eh. Oh, kunwari dinala doon sa Camp Crame. Ang target talaga nung palabasin. Kasi nga, ang target, dodorogin yung mga pangalan ng senador ng mga nag-iimbestiga. Oh. Sipin mo yun. Di ba? Eh, ang problema kasi, Pilipina Raquel, itong mga majority nung nakaraan, nabula. Pero hindi sila magpakasiguro Hindi sila pwedeng magpakasiguro kasi napakalakas ng minority ngayon. Ang minority, siyam. Makakuha lang sila uli ng 4, kanila na uli ang majority. Kasi 24 ang senador eh. Siyam sila ngayon. Kung makakuha sila ng 4 is 13. Oh, kung ang kalahati is ng 24 is 12. Kung makakuha sila ng 4, 13. Pwedeng mabaliktad ang pangyayari. Kaya hindi sila pwedeng magpakasiguro. Kaya tingnan mo ang ginawa ni Soto. Pumayag na lang siya na dalhin sa pero ang target nun hindi. Kasi nga daw tinawagan daw siya ni Romualdez. Paano tatawag si Romualdez? Hawak ng Senado yan. Na? Kaya nga iwan ko anong kahihinat na nitong kasi ang itong mga sila Suso, itong sila Soto, talagang galit yan kay BP Inday Sara. Ang problema hindi sila makapurma ngayon kasi mayroong 1 taon na hindi nila pwedeng galawin yung impeachment kasi nga na-archive na. Oh, di mag-antay sa 1 taon, may desisyon ng Supreme Court eh. Di ba? Hindi nila magagalaw yan sa loob ng 1 taon. Kaya kailangan talaga sila ang makaupo talaga sa Senate President. Kita mo yan mga senador kayo. Alam nyo nang nagkakawindang-windang na ang bayan. Ang inatupag nila kung paano maagaw yung majority sa Senado. Hindi sila nag-imbestiga. Tama ba yon? Inuna nila yung mga pansarili nilang interes. Diba? Yan ba sinasabi natin na makakatulong sa bayan? Inuna nila yung sariling interes. Masunod lang yung kanilang kagustuhan. Hindi sila nag-imbestiga. Hindi sila pumunta doon. Hindi sila nakipag-join. Kasi nga ang inisip nila kung paano maagaw yung Senate President. Nakakapanghinala. Alam niyo yung yung mga bumoto diyan, ewan ko. Sana matauhan na. Isipin mo yan. Busy yung
mga kasamahan magtrabaho. Sila busy-busy kung paano maagaw yung kanilang kung paano magawa yung kanilang masamang binabalak. Di ba? Hindi nila matanggap na talo sila. Paano bubo naman siya at palpak. Ginawa niya mga corrupt din yung yan mga decide si Soto para sa ceiling. Bulsa niya lang. Di ba? Comment po yan, binasa ko lang ha. Comment ni Pilipina Raquel, di ba? Ewan ko kung may mga ugong-ugong talaga na talagang maraming din to. Baka natatakot na lumabas lahat. Natatakot. Alam mo, papunta na sana doon yung momentum. Yung momentum, Pilipina Raquel, papunta na sana doon, matutumbok na. Siguro nag-isip itong ayan, mega love shout out kay Official Maya. Nag-isip itong mga senador, baka delikado tayo, baka lumabas yung mga nakaraan natin. Kaya habang nag-iimbestiga sila, samantalahin natin para hindi sila makapurma. Ganon ang ginawa nila. Di ba? Ayun ang problema, ibinoto. Ibinoto kasi. Kaya naging senador. Oh, di ba? Ayawan ko, iskol bokol na talaga. Isipin mo yan, yung momentum nila sa pag-imbestiga nandoon na. Kamukat-mukat mo, inagaw na yung majority. Yung bang may pagpapahalaga sa bayan? Inatupag nila yung sarili nilang interes? Sinamantala nila na busy-busy yung mga kasamahan nila senador para maagaw yung liderato? Ayun, yun ang mahirap doon tayo sa binoto sa machine. Ayun. Ang talaga diyan, si Abante. Talagang hindi nanalo. Sinusukan na ng taong bayan. Sinusukan na ng taga District 6 ng Manila. Aba, akalain mo naging congressman pa? Natalo na, nanalo pa. Yan ang malupit. Talaga naman si Abante. Abante atras no? Oh. Abante atras. Natalo na, nanalo pa. Yan ang malupit. Pastor pa yan Oh, pastor yan. Pero hindi niya sinusunod yung kasabihan ba? Voice of the people is a voice of God, di ba? Pero hindi niya sinunod yon kasi logi siya. Sino bang bumoto ni Soto talo nga yan sa sariling lugar nila. Batas ni Romualdez lang nasunod yan, di ba? Yun ang doon, yun ang nakakapanginayang. Yung mga ganyan, isipin mo na lang, ang pinakamaliwanag, si Abante. Nilampaso siya nung kalaban niya, pero asan ngayon yung kalaban niya? Yun ang talunan. Mega love shout out kay Joy Valdez. Di ba? Nilampaso siya nung kalaban niya, pero asan ngayon yung kalaban niya? Yun ang umiiyak kasi talo. Di ba? Yung kasabihan nga, voice of the people is a voice of God. Pero baliktad kay Abante, hindi. Voice of Kumilik ang sinunod ni Abante. Di ba? Kung ikaw ay makadiyos, hindi mo dapat gagawin 'yon. Ayaw na sa iyo ng tao Di ba? Pag ayaw na yung tao sa iyo, huwag mo nang ipilit. Ayaw na nga Pero asan siya ngayon? Di ba? Dapat yung mga resource person dyan hindi kilalanin yan Hindi ka naman nanalo Oh.
Pag sinabing dineclare ng Comelec, adi doon sa Comelec, pagsilbihan mo yung Comelec. Di ba? O di magpakulong ka na lang diyan sa batasan. Iyan naman ang kakayanan nila. Di ba? Sus, Maria, naka isang oras na pala tayo. Magka alas 4 na. Nimya Desia aatras demonya. Awante kasi. Artista kasi, magaling yan si Soto umarte, di ba? Pero ang pinakamali doon, Pilipina Raquel, ano? Ang pinakamali doon, kung talaga sila mga makabayan, itong mga politiko na ito, katulad niyan nila Soto, nila Lacson, bakit busy-busy sa pag-imbestiga? Sila naman, busy-busy sa pang-aagaw ng kapangyarihan. Tinalo na nga sila, di ba? Yun lang ang masasabi ko dyan. Kung talagang kayo mga makabayan, hindi nyo dapat ginawa yan. Di ba? Alright, naka-isang oras na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat na nakisabay, nakijoin. Kay Pilipina Raquel, kay Joy Valdez. Ayan, sa lahat ng mga dumaan, kay Lee Sung Sung. Ayan. Sa lahat ng mga dumaan, maraming salamat sa inyong lahat. Naka-isang oras na tayo, baka biglang lumabas yung bus ko. Palakad-lakad yung kanina eh. Yan, maraming salamat sa inyong lahat. Kunwari lang, imbestiga para di sila tama. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Pilipina Raquel, sa lahat ng dumaan, sa lahat ng nakijoin, maraming salamat po. Kay Mami Mercy Kalunod, maraming salamat. Mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon. Okay po, host. Ingat ka dyan. Thank you. Kay Pilipina Raquel. Yan, thank you very much. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon.